Good afternoon. This is the special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's One News, Radio 5 and 1PH. Ilulunsad ng gobyerno ang Rapid Pass System na magpapadali sa health workers at iba pang authorized persons na dumaan sa checkpoints. Magsisimula na rin ngayong araw ang pamimigay ng cash assistance sa mga mahihirap na pamilya. Para sa detalye, nagbabalita live si Maricel Halili. Maricel, so paano gagana itong Rapid Pass System ng gobyerno? Anong ahensya yung mag-ooperate at sino-sino yung mga pwedeng mag-avail? Cheryl, kanina nabanggit ni Cabinet Secretary Carlo Nograles na yung mga frontliners natin pwedeng mag-avail nitong ang rapid pass system para hindi na sila maantala doon sa mga checkpoints. Ang gagawin lang nila, kailangan daw nilang i-check or mag-apply doon sa rapidpass.ph, yung website, kung saan magpi-fill up ka lang ng form, tapos i-screen ka lang kung talagang frontliners ka. After mo na ma-approve yung application, bibigyan ka ng QR code. Yung QR code na yon, pwede mo siyang i-print o kaya naman pwedeng i-record mo lang dun sa yung smartphone para yun mismo yung i-scan ng mga police doon sa checkpoints. Or kung wala ka namang smartphone, hindi ka naman na makapag-print ng QR code, bibigyan ka naman nila ng number. Itong number na to, parang code mo yan yung ibibigay mo doon sa checkpoint together with your ID para ma-check ng mga police doon sa checkpoints kung talagang kabilang ka nga doon sa mga exempted. Mamayang hapon yan, mga bandang alas 4 ng hapon, ang sinasabi ni Cabinet Secretary Carlo Nograles na sisimulan itong Rapid Pass System. Ito daw ay sa pangunguna nga ng ating mga IT experts mula sa private sector at katuwang yung DICT at yung DOST to make sure na hindi magkakaroon ng issue doon sa data privacy. Yung frontliners ang maaaring gumamit itong Rapid Pass System. Maliban sa frontliners, sino pa ang pwede? So far, yung mga frontliners lang talaga yung ibinigay na detalye ni Secretary Nograles dahil ang priority natin dito yung mga healthcare workers at para hindi maantala yung mga magbibitbit ng cargo. Kasi simula nung magpatupad sila ng enhanced community quarantine, lagi na lang daw nagiging issue yung pagka-delay ng mga food supply na bitbit ng mga cargo. So para mapigilan to, bibigyan sila ng special lane kung saan magbibigay na lang sila ng QR code at doon i-check kung pwede silang palusutin doon sa checkpoints. So again, klaruhin lamang natin, starting today at 4 p.m. ay pwede na silang magtungo sa rapidpass.ph at mag-apply. Yes, pero hindi pa naman yan fully operational, Cheryl. Kumbaga, launching pa lang yung gagawin nila ng 4 p.m. ngayon. Kasi kanina, chinek ko din yung website. Hindi pa talaga siya gumagana. Ang makakakuha ka lang ng additional details, yung Facebook account ng rapidpass.ph. So, mamaya, magbibigay daw ng additional details sina Secretary Nograles kung paano yung magiging proseso nito. Kasi kanina, kumbaga, advancer pa lang yung ibinigay niya. Okay, Maricel, papuntahan ko naman itong Social Amelioration Program. Lahat na ba ng qualified ay makakatanggap today o magiging per batch yan? Cheryl, ang paliwanag kanina ni Secretary Nograles, ang impormasyon daw na nakarating sa kanya simula ngayong araw, unti-unti na raw makakatanggap yung mga beneficiaries ng Manila at saka ng Parañaque. Ngayon, yung mga nakalista rin daw doon sa mga beneficiaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program, unti-unti na rin daw silang makakatanggap simula ngayong araw. Pero mas maigi daw na hintayin muna yung abiso sa kanila. Total, may existing communication na rin naman between them and the government para maabisuhan sila kung pwede na silang pumunta ng bangko at mag-withdraw.
kasi ang iniiwasan nila yung magsiksikan sila doon sa bangko kasi pangkaraniwan kapag mga pantawid pamilya, ang haba-haba ng pila sa land bank pagkuha nila nung pera Pero hintayin na lang daw muna yung abiso para maiwasan yung mahabang pila sa mga bangko. Meron kasi, Maricel, na mga 4Ps beneficiaries na walang cash card. Paanong mangyayari doon? Cheryl, ang mas maigi siguro makipag-ugnayan sila doon sa mga barangay officials nila. Kasi sa social amelioration, hindi lang naman yung mga members ng 4Ps yung makakatanggap dito. Kumbaga, gagawin lang silang priority. Pero, meron pa kasing listahan na inihahanda yung mga barangay officials na isasama rin doon sa makakatanggap dito sa social amelioration ng between 5,000 to 8,000 pesos. Kasi yung mga senior citizens, mga PWDs, isasama rin kasi dito. So, bagamat ang social amelioration, ang pinakang head agency ay DSWD, when it comes naman doon sa implementation, katulong pa rin nila yung LGU. So, better coordinate with the barangay officials. Maricel, on another topic, itong paghahanda na ginagawa sa mass testing ng PUMs at PUIs, kumusta? May nadagdag ba na detalye dito after ng announcement kagabi ni General Galvez na gagawin na ito sa April 14? Oo, tama, Cheryl. Buti na lang nagkaroon ng mass testing kasi magkakaroon ng mass testing dahil naging issue to nung mga nakaraan. Kanina, inanunsyo ng Interagency Task Force na so far nasa 8 na raw yung test facilities na gumagana ngayon. Babasahin ko lang yung 8. Siyempre kabilang na dyan yung RITM kasi ito talaga yung unang-una kasama na rin dyan yung San Lazaro Hospital, UP National Institutes of Health, Lung Center of the Philippines, Baguio General Hospital and Medical Center sa Benguet, yung Western Visayas Medical Center sa Iloilo, Vicente Soto Memorial Medical Center sa Cebu, at Southern Philippines Medical Center sa Davao City. Pero kung ang pagbabasihan natin, Cheryl, yung listahan ng DOH, napakadami pa nung mga inaaral nila o ini-screen nila ng mga facilities para maging testing center din. Kabilang na nga dyan yung St. Luke's na BGC at saka yung QC. Ito yung medyo malapit-lapit na kasi kailangan umabot ka sa stage 5 para masimulan na rin yung paggamit ng facility mo for testing So yung sa Marikina, nasa stage 2 pa lang yung huling check ko, so baka medyo matagal-tagal pa. Maricel, panghuli na lamang, ang binanggit na date ng simula ng mass testing ay April 14 at ito rin ang pagtatapos dapat ng ating extended community quarantine. So napag-usapan ba or may narinig ka na ba na possible extension ng ECQ? Alam mo, natanong din natin yan sa IATF kanina, Cheryl. Pero ang sagot ng tagapagsalita nila na si Secretary Nograles, ayaw nilang pangunahan kung ano man yung magiging recommendation ng technical working group. Kasi inassign na nila dyan yung Department of Health together with other agencies to set parameters na pagbabasihan whether to lift the enhanced community quarantine or if there's a need to extend. So, kailangan nating hintayin kung ano yung parameters na sinet na yun. And then, once na nakapag-set sila ng parameters, pag-aaralan ng IATF, aaprubahan nila, and then upon also the approval of President Duterte. Maraming salamat, Maricel Halili. PACC Commissioner Greco Belgica warns public officials who will take advantage of the COVID-19 crisis. Belgica reiterated that the distribution of relief packs and medical donations are now under the supervision of the national government. However, he clarified that all kinds of help, whether from private or public institutions, are welcome. But officials who will and try to take advantage will be arrested. Yung possibility ng corruption, totoo po yan, and we are aware of it, and we are acting on it. Kaya po si Presidente already had cut down the process and yung mga dadaanan. Ngayon, tinanggal na niya LGU, tinanggal na niya ang barangay, direkta na po ang national government.
DSWD na DILG sa pamamigay po ng pera dahil kita natin madami pong LGUs ang pumalpak dun sa relief pa lang. Naglunsad ng Care Store ang isang ospital sa Taguig para bigyan ng libreng grocery items ang health workers at iba pang frontliners doon. Kabilang po sa mabibili rito ay canned goods, juice at iba pang food products. Pero imbes na pera, bawat health worker at frontliner ng ospital ay bibigyan ng 2,000 care points. Ito ang pambayad nila sa Care Store. Ang good news, may dagdag silang care points sa mga susunod na araw. Simula naman sa April 7, may Care Store na rin sa branch ng nasabing ospital sa Quezon City. We'll continue the discussion over at One News, One PH, and Radio 5. For now, that's the latest on the coronavirus crisis. For News 5, I'm Cheryl Quasim. We are One News.